guys, welcome to my vlog, Chris Guevara 56. Unang ganap sa 2023. So ayan, kasama ko yung pinsan ko, taga Maynila. Dumayo lang dito para lang makapag-rides si Bong Lazaro. So ayan, papasok na kami dito sa Grand Carnival. Ayan. So ayan guys, nandito na kami sa loob ng carnival. So maraming rides. Ayan. Ayan, maluwag yan, maluwag. Maraming rides. So tara, maglikot-likot tayo. Okay. So ayan guys, nandito tayo sa Vikings. So ayan. Isa, Ichi. Pag dalawa yan sir, ganito kalagay. Isang Ichi ka. Isang Ichi. Okay guys, nandito na yung mga kasama namin. Tapos na nag-rides. Shoutout kay Buddy Hermono. Papagawa ng ano? Papagawa ng motor. Ichi lang. Uy, matripoy kayo. Tabingi. Yan na. Pwede kong basta dalawa eh. Ayaw sa ano, DSW. Shoutout kay Tyrone Hermono. So yan guys, nandito kami sa Capitol, Lingayen Capitol. Eh, sama. Shoutout sa'yo Tyrone, inggit ka. Maganda ka? Guys, ganito yung pagbato. Dati akong player ng baseball. Pwede ko unahin yung dulo. Wala yung sakay. Ay! Ang nga pala, no? Ah, 1 point na yan? 1 point na pala eh. Ay! Kagoy.
Nangyari. Baseball player to. Baseball player guys. Yan nakukuha sa lakas. Yung batong bakla lang. Ilan lang yung points? Tatlo? Katamalan. Kim na araw. Away. Okay na, okay na. Okay. Ha? Tatlo ata. Di ba natumbang ko tatlo? Ilang points yun? 3 points? Ano na, ano na? Mulag. Apat ito yun. Pinay ko lang. Shout out. Shout out! Bingo player! Dati. Yan, nagkapat! Ano pa mo? Ha? Shout out kay Renz. Panalo ako. Vlogger. So ayan guys, yun, nanalo tayo. 3 points. Ayan o. Okay. So ayan guys, naghanap kayo ng makakainan. Gutom na kami. So ayan guys, nandito kami sa Mamihan. Dito kami kakain. Gutom na daw eh. Saka malamig. Shoutout sa Tropang Baybay saka sa Barangay Lasip. Ayan tayo guys. Paris. Unang subo para sa inyo lahat. DJ. Hindi siya pala tayo. Utang. Hey guys, kasama namin si Parapyariga. Kito Miranda. Kasama namin si Kito. Kito Miranda. Nagmamami sa Lingayen. Para tamal. Okay guys, time check. 10 o'clock. Pauwi na kami. So, happy naman. So ayan, pauwi na kami. Ayan o.